Welcome back mga kabayan, nagbabalik pumuli ang inyong lingkod upang magbigay sa inyo ng mga bago at nagpabagang mga balita. Muntik na talagang hugutin at kalibitin ni Kibuloy ang gatilyo ng kanyang dalang baril at paputukan ng ulo ni Hontivirus sa hiring patungkol sa kaso na peking pastor na ito na human trafficking. Ang nakakasama pa sa ginawa ng pastor na ito ay nadamay ang pamilya ni... Former President Rodrigo Roa Duterte, lalong-lalo na si Vice President Inday Sara Duterte-Carpio na may magandang record o pangalan. Maayos sana ang nangyaring ito kung hindi na dadawit ang pamilyang Duterte sa kalukuhan ni Kibuloy. Sa kabilang dulo, sayang at hindi naputukan ang mukha niontivirus na ito. Para nga sa buong impormasyon, na ang buong video at kung bago ka pa lamang sa aking channel Huwag kakalimutang mag-subscribe, pindutin ang notification bell at piliin ang all upang laging maging updated sa mga bago at nagbabagang mga balita. At sa mga solid viewers natin dyan, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik sa ating channel. Ang isyu ngang ito ay naging usap-usapin din sa mundo ng social media. Merong isang netizen na nagsabi, Dapat kasuhan si Madam Hontiveros sa Philippine Health. Balaging dakdak -dak yan na yan. Trabaho muna, matagal ng eleksyon. Hindi pwedeng mag -resign si President Ferdinand R. Marcos Jr. Mga sumisira dyan. Pagkatapos kay VP Sara Duterte Carpio, hindi yan mag-resign. Trabaho muna at matagal pa eleksyon. At sabi din naman ng isang netizen, wala na maisip na script ang director ni Fiza, pati si Hontiveriod, naging drama queen. At sabi din naman ng isang netizen, mga tao talaga, naku, wag na tayo pauto, dapat tayo mismo, alam natin kung anong totoo. Alam mo Riza, malala ka na talaga, bakit kasi may naiwan pang pinklawan na dyan at ngayon naging redlawan na or pulawan. Kibuloy. Okay? So ano ang magiging response dito kay Pastor Apollo Kibuloy? Oh. Will it uh, solve the problem? Ito ba ay advantage kay Kibuloy or disadvantage ito kay Kibuloy? Una nang sinabi ni Pastor uh, ni Attorney Panelo na itong pagpapasupina at pag nila kay Kibuloy sa Senado eh lalo lang mapipressure itong si Kibuloy. ba? Diba? Una nang sinabi sa kampo ni Kibuloy na ayaw nilang idinig yan dyan sa Senado. Okay? Kung may reklamo kayo laban sa akin, kung mga may aligasyon kayo laban sa akin, magsampa kayo ng kaso. Okay? So I don't know kung ano ang magiging response dito kay Pastor Apollo Kibuloy na may supina na ito. Okay? At anong mangyayari kapag hindi dadalo si Kibuloy dito sa invitasyon nila? May sanction ba ito? Okay? Sabi ni Senator Riza Huntiveros, ang supina ay ipadala sa Davao kung saan ang kinaroroonan ni Kibuloy para dumalo sa Senate panel hearing ni Huntiveros. Oh, Huntiveros, ano ba ang pakay mo dito? Ano ba ang objective mo dito? Bakit dyan sa Senado i-hearing ang ano? Kasi nag-start na sila ng hearing kahapon. At matindi yung mga aligasyon na bagong mga testigo. ba? Diba? Ano ang pakay ninyo? Yan ang malaking tanong ngayon. Diba? Para, para lang ba masira ng tuluyan itong si Kibuloy? Para lang ba masira tuluyan itong si Duterte at si VP Sara? Dahil damay na si VP Sara at si Duterte unti-unti nang -unti uh, na-drawing yung script nila. Ha? Masasabi natin itong script muna kasi walang hindi pa nila napapatunayan ang kanilang mga aligasyon. Miss Butterfly, ang ating moderator, present na rin. Oh, magandang hapon, Miss Butterfly. Babasahin ko yung mga ano nyo ha. Mag-question mag lang kayo. Babasahin ko yung lahat mamaya. So, ganyan. Pinadalan, pinadalhan mo na ng supina itong si Kibuloy. Baka naman ipatawag mo rin si Duterte at si VP dito kasi nadaw, nadamay na sila dito sa mga testigo. Ha? Binanggit ang pangalan ni VP at ni Duterte sa testigo at matindi yun. Okay? Mamaya, malaman nyo kung ano ang ginawa ni VP at ni Duterte ayon sa mga testigo nila, okay? o At iturong si Kibuloy ay pasasagutin ng mga kanyang aligasyon. So, Kibuloy, dadalo ka ba sa hearing na ito? Sabi ni Huntuibero, sagutin mo ang mga aligasyon ng mga testigo. Okay? Ano kaya yung maging plano ng legal counsel ni Kibuloy dito? Kasi yung sa atin, the other time, sabi natin, walang mapapala si Kibuloy dyan. Kung ba'y reklamo sila kay Pastor Apollo Kibuloy, punta kayo direkta sa ano hukuman. ba diba? Sa korte kayo mag... Ano? Dahil ayon sa kay Kibuloy, walang patas na hearing dyan sa Senado. Ididik-dik at ididiin lang si Kibuloy. Yan ang sabi ng mga legal counsel ni Kibuloy. Okay? ayon sa mga Bureau of Immigration, si Kibuloy is still in the Philippines. Dahil siguro hinanap na itong si Kibuloy. Hinanap ito dahil gusto nga nilang questionin itong mga aligasyon na ito. Kasi yung, itong mga aligasyon na ito ay mga mabibigat na aligasyon. Okay? Kasi hindi na nakikita si Kibuloy sa programa wala na rong update kay Kibuloy kung nasaan eh baka pumunta raw ito ng China may nagsasabi ha na oh lumabas ng bansa at pumunta raw ng China oh hindi ko alam kung saan saan China ba oh hindi ko lang alam kung haka, -haka yan pero sabi ng Bureau of Immigration dumating raw si Kibuloy sa Pilipinas July of 2023 okay tumulo pa yung laway ko kasi uminom ako ng kape <laughs> I'm sorry Oh. So, Kibuloy. Oh. Kahit ka sa media hindi ko nakikita si Kibuloy kung uh, ang kanyang abogado ang nagsalita para sa kanya. Hindi ko nakikita, ha? kaya until now siguro uh, itong si Huntiveros na, na nakipag-communicate dito sa Bureau of Immigration. Hmm. Ngayon, ito ha. Ngayon na uh, kahapon ito nangyari. Grabe ang pangyayaring ito. May bagong mga kaduda-duda na witness si Contiveros na ininbita na lumutang sa hearing kahapon. Ito yung nangyari. Nagtestify ang mga ito bilang abuso ng pananakit at abuso ng sexual na ginagawa di umano ni Kibuloy. Okay? May isang testigo kahapon, lumutang. Sinaktan na siya ni Kibuloy, sinampal. Ha? Hinampas. At meron ring mga nag-testify ka. Diba? Dati na ito, itong uh, abuso ng sexual. Alam naman natin yan. Ito yung bagong lumutan naman, yung landscaper raw. Okay? Ang isa ay landscaper. Okay? Ang isa ay landscaper raw siya ni Kibuloy sa Glory Mountain. Naranasan raw niya ang pananakit sa kamay mismo ni Kibuloy. So, kapag hindi raw nagandahan si Kibuloy sa kanilang landscape, sinampal at hinampas raw sila at mga apat na beses ito mangyari sa isang linggo. Oh. Kibuloy, ito yung uh, mga aligasyon nila. Totoo ba ito? Ha? Itong sinabi ng landscaper mo raw ito. Oh. Kapag hindi raw magustuhan ni Kibuloy na ang landscape, eh, sinampal sila at hinahampas. Oh. This is a serious allegation. Okay. Ang sa akin naman dito, ha, ito, honest opinion ko ito, ha, too good to be true. Ha? Too good to be true. Kasi, hindi ako, ako ha, sa, sa ano ko, ito, sariling paniniwala, parang hindi katanggap-tanggap na ikaw ay isang landscaper. Hindi, ha, hindi ko kinakampihan si Kibuloy dito, ha? Oh, I have nothing with Kibuloy. Uh, hindi ko yan kilala. Kilala natin yan sa TV na nag ano, pero wala. Ito ay patas lamang na reaksyon ko ha. Kung ikaw ay isang landscaper, syempre itong si Kibuloy, malaki itong tao. Talaga bang si Kibuloy at ikaw ang landscaper may direct kayong pag-uusap? monitor ba kayo ni Kibuloy na mag-landscape kayo tapos sinampal kayo kapag di ba I don't think so sa sobrang busy ni Pastor Apollo Kibuloy siguro naman meron siyang mga managers diyan di ba hindi naman siguro direkta na magmomonitor si Kibuloy sa mga landscaper tapos sasampalin niya kapag hindi niya magustuhan ang trabaho ibig mo bang sabihin lahat ng nagtatrabaho ng SMNI ganyan ka si Kibuloy? Tanong lang yan sa akin. Dahil too good to be true ito. Mm. You mean to say na laging nakaabang si Pastor Apolo Kibuloy? Ha? Sa mga nagtatrabaho? Mga newscaster? Kung ano-anong trabaho? Tapos mananampal kapag hindi nagustuhan? Kasi it's too good to be true na manampal itong si Pastor Apolo Kibuloy. Kasi sa tingin ko, kung kayo ay landscaper ng Glory Mountain ni Kibuloy, siguro naman may head kayo, may managers kayo, di ba? Ganyan naman talaga ang sistema dahil busy person ito, itong si Pastor Apollo Kibuloy. So talaga bang may direkta kayong communication with Pastor Apollo Kibuloy and the landscaper? Di ba? I mean, yun lang ang sa aking ano ha? Kaya nga sabi ni Ar Arnie Cortez, very poor script. Sino bang director ng script dito na, na pinaniniwalaan ni Juntiberos? Kumuha na lang kayo ni Coco Martin? Yung magaling gumawa ng script? Oh At sabi pa dito, kasi ang na doon sa Senado, Rene Rawyo yung pangalan ng testigo na ito. Yung landscaper, Rene. Alias Rene. Hindi ko alam kung totoong alias yan o gawa-gawa lang, no? Rich Re researcher raw siya sa umaga. Itong ano ha, landscaper na ito. Researcher raw siya sa umaga ng SM9. So meaning kung researcher ka, ito ay yung sa balitang SM9, no? Uh, sm news. Researcher siya at nang sa pagsapit ng gabi. Hmm. Kayong mga audience ko dito maniniwala ba kayo dito? Ha? na inutusan raw silang manglilimos pagsapit ng gabi. Magpapanggap raw silang pipi at bingi at manghingi ng pera. Oh. <laughs> Talaga ba? Oh, so Do you think Pastor Apollo Kibuloy will uh, do something na ganitong programa niya? manglilimos? I think Kibuloy is already rich. Bakit? Bakit pinalilimos pa nila at magpapanggap ng pipi at uh, bingi sa gabi? Pero sa umaga raw, sila raw ay researcher ng... Ang layo, di ba? Researcher ka ng SMNI sa umaga. Pagkagabi, pipi at bingi ka sa daan. Okay kayo, maniniwala kayo? Ang testigo ang nagsabi dito ha? Oh. Now, nang hindi na niya nakayanan ang pang-aabuso, umalis na raw siya sa SMNI. Okay? So ngayon, ang aking question dito, kung talagang ikaw ay inaabuso ka sa inyong trabaho kay Pastor Apollo Kibuloy, ikaw ay researcher, uh, sabi mo pa nga, Uh, hindi ka sinusweldohan, uh, nagpapanggap ka ng pipi at mingi, uh, at ngayon, umalis ka na ng SMNI. Di ba? Yan ang mga sinasabi mo. Kung purus lang yan salita na wala kang ebidensya, uh, for sure, ako, pwede kang hinga ng ebidensya dyan. Di ba? sa Siguro may picture ka na isa kang researcher May picture ka na uh, Siguro I don't know lang ha If allowed ba nila mag-cellphone at that time Okay? Kasi mahirap yung Gagawa ka ng kwento Na Kwento lamang Wala kang ebidensya At yan ay Ihiring sa Senado Nya, Alam nyo naman Yung taong bayan eh kahit walang ebidensya, maniniwala yan. Kaya nga, ang gusto ni Pastor Apollo Kibuloy, gawin ito sa korte kung meron kayong reklamo. Hmm. Diba? Kasi ang tawag ni Attorney Panelo dito, ito ay propaganda. Oh. Magiging propaganda itong ginawa ni Hontiveros. Hmm. Kasi ito yung ating na natuklasan. 'di ba yung una nagsimula ito sa SMNI, 'di ba? Na di umano fake news ang SMNI nung nangyari kay ka Eric at itong si Badoy. Doon nagsimula. Tapos ah uh, na nila yung SMNI na pati gusto na nilang tanggalin sa uh, TV itong SMNI at pati draw dito sa social media hanggang kinokwestyon na lahat itong uh, SMNI na mga violations di umano. Tapos gusto na nilang ipatawag si Pastor Apollo Kibuloy. Gumanon yung script ha. O na wala namang sabi nila hindi na itong si Pastor Apollo Kibuloy ay wala nang kinalaman dito sa SMNI. He's out of the official na sa SMNI. At ngayon naman nalilink na pati itong si VP Sarah kay uh, Kibuloy at si Duterte oh bakit ko ba nasabi yan na nalilink? No, oh, dahil pinagbibintangan na nila dito na nakita nila sa Glory Mountain na may daladalang jaril raw ito. <laughs> bang bang ba? Bang bang? Sa loob ng bag. Hmm. Magko-comment tayo niyan mamaya. So, napasabi ko. Ah, yung una, akala ko na ang target nila si Pastor Apollo Kibuloy. Pero unti-unting pumunta kay Duterte at ngayon naman kay VP Sara. Sabi ko, grabe. Grabe talaga yung script papunta kay VP Sara dahil alam nila na si VP Sara ay mananalo sa eleksyon. Si VP Sara ay malakas sa taong bayan kung ito ay tatakbo sa 2028. Yan ang ikinatakot nila. Takot silang mabalik ang mga Duterte sa administrasyon kaya as early as now Analysis natin yung ito ha As early as now Binomba na nila ng binombang ng kasiraan hmm. Grabe Ayan si Ma'am nag-re-remind, like po tayo guys Ayan So Dahil dyan ha? Si Duterte na damay na dito Si Vipisara na damay na dito Huh? Pumupunta daw it pumupunta daw din dito si Duterte at si VP Sara sa Glory Mountain. Yung sabi ng landscaper ha? Nakita raw niya na si VP Sara at si former president Duterte pumunta dito sa uh, Glory Mountain ni Pastor Apollo Kibuloy. Okay? So anong ginawa mo do? Nagla-landscape ka while nakita mong bubibisita itong mga Duterte? Yan ba ang ibig mong sabihin? ba? Diba? Oh. At kapag umaalis na raw itong si Duterte at si Vice President Sara nung panahon ito ha na mayor pa si VP Sara raw, no? Na umalis na itong si Duterte at si Sara sa Glory Mountain ay dala-dala na raw nila ang mga bag. Mga ha? Meaning marami ito kasi mga mga bag na may mga jarel, mga bang bang ba bang, bang sa loob ng bag ang dami raw mga jaril Now, ang tanong ko dito, sino ba ang may bit-bit dito? Si VP Sara? Ang bigat-bigat nito? <laughs> mga jaril eh. Kahit nga isang jaril, ang bigat niyan. So, this is a serious uh, allegation. Ang tanong ko dito, saan ba galing ang jaril na ito sa loob ng bag? Kasi sabi mo, Pumunta si VP Sara at si former President Duterte dito sa Glory Mountain. Nang umalis, saka mo nakita na may daladalang bag na may jaril. So meaning, are you trying to say na binigyan ng mga jaril itong si VP Sara at si Duterte ni Pastor Apollo Buloy? Yan nga ang tanong ni, uh, yung nakita ko kagabi yung uh, vlog ni Banat Bay. Ang tanong ni Banat Bay, Supplier na ba ng Jarel itong si Pastor Apollo Kibuloy? Bakit bitbit -bit na nila ang maraming Jarel? At bakit nangangailangan pa ng Jarel itong si VP Sara na meron naman itong mga bodyguards? Si Duterte meron itong mga PSG? Di ba? No sense ba? Sino ba ang gumawa ng script nito? <laughs> Anong klaseng script ito? Yan ang malaking tanong. Anong klaseng script ito? Parang magmukhang masira talaga si VP Sara. May daladalang jaril raw. Matindi itong isang testigo dahil tinatakot raw sila ni Kibuloy. Kasi... Uh, alam raw ni Kibuloy na nakita mismo ng dalawa nilang mga mata kung ano yung mga pangyayari sa Glory Mountain. Okay? Isa na dito siguro yung nagdala raw ng Jaril itong mga Duterte outside na na hahabul na hahabulin raw sila ng Angel of Death. At ito ha, Dap, dapat raw itiklop nila ang bibig. Yan ang sabi raw ng Uh, ni Pastor Apollo Kibuloy dahil uh, sila raw ay hahabulin ng Angel of Death ano ba itong Angel of Death? kunin ba ang buhay kapag magngangak-ngak sila sa mga nakita nila? at sabi pa dito sa landscaper na witness na ito may tatlo raw silang kasamahan na nasyutay lahat raw ginaril sa ulo. Nasyutay raw ginaril sa ulo. Oh, matindi itong aligasyon na ito ha. Now, kung meron kayong tatlong kasamahan na ginaril sa ulo, ang tanong dito, sa ano ang mga pangalan? Kasi wala kang binanggit na pangalan. Magprepresent ka talaga dito sa Senado kung ano ang mga pangalan at nasaan ang pamilya nito kung ito ba ay totoong general sa ulo 'di ba During na narinig ito ni Huntiveros sa hearing o oh, nung nakita ko ito sa balita na, nung nalaman ni Huntiveros na may general sa ulo pag ganun-ganon pa si Huntiveros oh, oh my god oh my god oh, 'yung nakita ko sa balita ba oh na, 'yung testigo gumanon 'yung testigo at may kasamahan kaming general sa ulo gumanon si Huntiveros Oh my God! Parang magmukha talagang intense yung Ganoon na ba, Untiveros? Maniniwala ka kaagad sa mga testigo? You have to question more. Hindi yung, Oh my God! Maniniwala ka kaagad? <laughs> May pa, Oh my God! Oh my God! ka pa doon sa hearing? May allegation yung tao. So, questionin nyo. Dapat you give Uh, follow up question kung talagang totoo ba ito ano ang mga sino ang mga pangalan ng tatlong ito nasaan ang mga pamilyang ito ano ang finding sa hospital talaga bang general ito sino ang mga pangalan nito kasi matatawag itong hearsay kapag walang uh, concrete at detalye na mga impormasyon tungkol dito di ba matatawag na rin itong paninira oh pero ito yung follow up na <laughs> Ah, uh, dito siya nagkamali, ha? Ah, uh, ito 'yon, ito 'yon na. Pero ang testigo hindi niya masabi, ha? Yung landscaper ba, nasabi niya na may tatlo siyang kaibigan na na jutay dahil general sa ulo. Sabi niya, pero ang testigo hindi niya masabi na taga kingdom ang pumat ang nagsutay. Hmm. Hindi niya masabi raw. So here na naman ito, gumawa ka ng kwento pero hindi mo alam kung sino yung nagsyutay sa kanila. Oh. Para malaman namin na totoo ito, sabihin mo yung pangalan dito. Magreklamo kayo sa korte. Di ba? Oh, nagartista na lang sana si Hunteberos. <laughs> Kaya nga, no? Ayaw ni Pastor Apollo Kibuloy dumalo sa hearing. Hmm. Ito yung mga dahilan. Gagawa sila ng kwento na wala namang details kung nasaan na ito. Nalibing na ba itong mga najutay na tatlo na sabi nila. Ha? So ito yung mga nangyari ngayon. Matindi ito. At napag-alaman natin na pupunta rin pala kay Sara ang uh, kasi akala, akala ko SMNI lang yung tinira una, di ba? SMNI, si Ka Eric at si Badoy, pinatawag, nakulong, nakalabas. Ngayon, ang SMNI, uh, pinipressure nila, natanggalin ito sa TV, ganun, ganyan. Ngayon, nadawit si Kibuloy. Nung nadawit si Kibuloy, nadawit na si Duterte, hanggang nadawit na si VP Sara. So it's very obvious, ang pattern ng kanilang script, papunta kay VP Sara. Now, bakit papunta ang script kay VP Sara? Ito yung analysis natin. Kasi takot sila na maging presidente ito. Dahil sa survey, every month, every survey, number one si VP Sara. Diba? Nakita nyo na ang pattern? Nakita nyo na ang pattern? Papunta kay VP Sara ang paninira. I don't know if kakagatin ito ng taong bayan. Maniniwala ba ang taong bayan dito? Because it's too good to be true. Nung narinig ko itong mga aligasyon na ito. Grabe. That early. Ganyan ka early ang pamumulitika nila. Ganyan ka early ang paninira nila sa mga Duterte. Okay? Sa, sinabi ko na sa inyo na ako ay magre-react lamang according kung ano yung binalita ng mainstream media magre-react ako. Ngayon, ito yung reaction ko. Too good to be true. Kung meron kayong serious allegation kay VP Sara at ni Duterte, kung ano-ano man yan, dapat pupu wag na ihiring dyan sa Senado. Ayaw na nilang mag-cooperate dyan. Ha? Ayaw nilang mag-cooperate dahil alam nila kung ano yung saan yung saan papunta yung hearing na yan propaganda lang yan sabi ni At attorney Panelo hmm. magiging propaganda lang so i would advise also sa mga audience ko dito sa Donmar TV bago kayo maniniwala dito sa mga propaganda na ito mag-research kayo ng mabuti dahil sometimes ito ring mga mainstream media ini-exaggerate itong balita na ito. Hindi kagaya na sa vlog natin na kung ano yung uh, balita, doon lang tayo nakabase sa ating reaction, sa ating uh, analysis. Okay? Ako, bi bilang isang vlogger, ang analysis ko dito, very obvious, na dinedrawing talaga kung saan patungo yung end game. Yung end game nila patungo kay VP Sara. Diyan na, diyan na yung end game nila. Paninira kay VP Sara. Dahil si Duterte hindi na ito magiging presidente. Si VP Sara naman ang may future, 'di ba? Na maging presidente. So patungo kay VP Sara. 'Di ba? <laughs> ang tao, ito yung masasabi ko, Conteveros ang taong bayan hindi yan basta-bastang maniniwala especially na uh, sa tingin ng most if not all ng taong bayan eh parang script ito okay 'yan ang malaking tanong kung meron kayong ebidensya na may bitbit -bit na jaril mag-present kayo ng pictures kasi not enough yung meron kayong testigo na magsalita lang. Kasi pwede, matatawag natin itong mga landscaper, itong mga nagtatrabaho kay Pastor Apollo Kimuloy, ito ba ay validated na talagang nagtatrabaho kay Pastor Apollo Kimuloy? Sila ba ay nagsabi ng totoo? O kung nagsabi kayo ng totoo, meron ba kayong picture na maipakita? paano ninyo i-present ang inyong ebidensya tungkol dito? Ne puro hearsay ito. Nakita niya. Pero anong pruweba natin na nagsasabi siya ng totoo? Na nagbitbit sila ng jaril. Di ba? So wala. Puro si ito propaganda. Now, if you are serious of ikaw, Honteberos, kung seryoso ka sa reklamo mo dito tungkol kay Pastor Apollo Kibuloy, Duterte at dito kay VP Sara, idaan nyo ito sa korte, gusto nyo makulong itong tatlo. Dahil dyan sa hearing sa Senado, walang mangyayari. Hearing lang yan ng hearing. Pumunta, idaan ito sa korte, trabaho ito ng just, justice system natin. Di ba? Nagsayang lang kayo ng effort, nagsayang lang kayo ng pera ng taong bayan sa pag-hearing dito, instead na itulong ito sa ating mga kabos na mga kababayan, Diretso na kayo sa korte, Di ba? Walang sense. Oh, I will start reading your comments, okay? Yung see to it that your uh, chat comment here is relevant, ha? By the way, mag, uh, magre-remind ako sa inyo na uh, pwede rin kayong magpakulay magpakape kung nagustuhan nyo ang ating talakayan ngayon at pwede rin kayong magpa-member, okay? May dollar sign dyan. Pero hindi yun pinipilit. Magpa-member kayo, meron kayong uh, priority sa highlight yung inyong mga comment at uh, ma-answer natin yun dark, ano talaga, uh, surely, kasi na-highlight yan, okay? Ma'am Nelsky Vlog, present itong si Ma'am Nelsky Vlog, oh. uh, moderator din natin ito. Arnie Cortez, go lang sa mga comment ko baka dyan ay yumaman uh, okay ang scriptwriter writer niyan ay si Trililing oh, yan ang sabi ni Susana Whitfield ayan Vicente Tabanao magaling si virus magbayad ng witness hindi <laughs> natin alam no kung may kinalaman ba si Hunti Beros dito nagbayad ba siya ng witness hindi natin alam yan dahil aligasyon nila no? hindi tayo makapagsabi niyan Ma'am Lee Chen, Xerox copy ang uh, pes ni Lisa Fur, Smugs at Sisa Virus, mga kampon ng kadiliman. <laughs> oh, yan ang malaking tanong dito yan, Ma'am Lee Chen. Itong nangyari ngayon sa bagong aligasyon nila kay VP Sara na, na ilink dito kay Pastor Apollo Kibuloy, ano ang masasabi ni Presidente Bongbong Marcos dito? Kung totoong tumutulong ka kay VP Sara, Presidente Bongbong Marcos, dapat may gawin ka dito. Dapat ipagtanggol mo si VP Sara. Because I don't think na maniniwala si PBBM dito. Huh? Oh, PBBM maniniwala ka ba dito? Dapat ipagtanggol mo si VP Sara. Kung hindi ka plastic, Mr. President, ipagtanggol mo si VP Sara. Kasi kung hindi mo ipagtanggol si VP Sara, Mr. Presidente Bongbong Marcos dito sa mga ginawa ng Senado, e, isa ka rin sa mga gustong mabagsak itong si VP Sara. Kung ako pa sa iyo, Mr. President Bongbong Marcos, tulungan mo si VP Sara dito. Dahil kung ayaw mong tulungan si VP Sara, e, ito yan lang yung masasabi ko, Mr. President. Babagsak ka at babagsak ka sa next administration. Yun lang ang masasabi ko sa inyo. Kasi alam ko, itong mga Marcoses na ito, no? wala na. Wala na kayong lugar sa politiko. Sirang-sira na kayo. Imagine, unti-unti nang kumiwalas ang mga supporters mo, Presidente Bongbong Marcos. Remember, nakabalik kayo sa pwesto ninyo dahil sa mga Duterte. At ngayon, hindi nyo tulungan si VP Sara dito sa mga bagong aligasyon nila. Hmm. Andre Valiana. Hindi yan tutulong si BBM. Ilalaglag pa yan si VP Sara. Oh. <laughs> Tingnan lang natin kung ilalaglag niya. Oh, kung saan pupulutin ang mga Marcos dito. Arnie Cortez, galit ka doon. Galit ka doon ba sa mga Duterte? Anong galit ka din ba sa mga Duterte? Ah. Uh, Miss Butterfly, under kasi si BBM sa bangag niyang asawa niya. Oh. Nelda Balios, bagsak talaga. Bawal ang kaplastikan. Rosalia Upatan, believe that's true. Makinig. Tiberos Interconnected. Alam nyo, nung una, akala ko talaga na itong uh, mga reklamo nila kay Pastor Apollo Quibuloy tungkol dyan sa hearing. Akala ko that it's a uh, it's a separate na reklamo no kasi alam naman natin itong nangyari kay Pastor Apollo Kibuloy galing ito sa Amerika itong reklamo na ito i don't know if na dismiss ba pero may nagsabi na na dismiss na raw itong mga reklamong ito laban kay Kimuloy. di ko nga alam bakit noong uh, 2023 na brought up ito sa Senado na 'di ba kung matatandaan natin merong mga babae doon na nagrereklamo na nakatakip yung mukha at ganun nga yung ginawa nila kay pastor ganun raw yung ginawa nila ginawa ni pastor kiboloy sa kanila merong mga istorya so akala ko na lahat yon ng mga reklamo ay ano lang focus lang yung reklamo yung kay pastor Apollo Kibuloy ngayon ko lang na-realize na Unti-unti nilang inilink itong si former President Duterte at ngayon lang lately nadamay na si VP Sara. So napasabi ako tuloy na ayan na. Ang script nila. Na-drawing na talaga yung script nila. Ang layo. Pastor Apolo Quibunoy napunta kay VP Sara. Sa <laughs> tingin nyo ba magsa-successful kayo dyan sa iyong script? Kung sino man ang director dyan, hindi maniniwala ang taong bayan dyan. Especially na si honteveros ang nagi hearing Na alam naman natin na ang si honteveros dilawan ito, pinklawan ito, kontra ito ng mga Duterte. Are you sure maniniwala ang buong sambayan ng Pilipinas? Yung mga supporters ng mga Duterte, sa tingin nyo maniniwala? This is a poor script kung ito man ay script na ginawa nila. Oh. Ingat Don Mar TV. Maraming salamat Sir Romeo Bondoc. Maraming salamat. Teresa Sebastian. Ah, ito si, Ter si Teresa Sebastian. Ano ito? Mga saradong isip ito, mga pull isa rin ito sa mga tambaluslos. Emilio Siador. Sinayang lang ng mga Marcoses ang second chance na ibinigay ng mga Pilipino sa kanila. Correct. Correct. Pangga Mercy. Hi, present ito si Pangga Mercy. Ito yung, by the way, mga moderators, si Pangga Mercy ang pinakabago nating moderator. Okay? Kuya Don, good afternoon po. Shout out po uli sa mga OFW at lalo na sa grupo na kung DDS, The Amazing Duterte Ninja. Ayan, shout out sa mga The Amazing Duterte Ninjas. Ayan. Sorry Kuya, late dahil nasa trabaho po ako. It's okay. Uh, Ma'am Pangga Mercy, you can replay re, uh, replay lang sa video natin. Okay? Ma'am Nelski, mga anak ng Tambaluslos yan. Alexandro Ligaya, Duterte pa rin kahit siraan dyan. Correct. Alam nyo, ang mga Duterte, focus sila sa kanilang trabaho. Focus sila kung ano ang magiging kalagaya ng ating bansa. Pero itong ibang mga politicians, focus lang sa paninira. Focus lang sa pamumulitika. Itong ginagawa nila, ha? Itong hearing, uh, Miss Riza Hontiveros, sa tingin ko, ma'am, no? Instead na hahangaan ka ng tao, eh hindi eh. Especially itong supporters ng mga Duterte, hindi ito maniniwala sa mga bagong aligasyon na ito no? Hindi ito ang tamang paraan para ibagsak mo ang inyong kalaban. Oh. Na si Hontiveros papatol sa mga witnesses na ito? I don't think so. Oh, Miss Butterfly, tapos dumagdag pa si Mike Abe. Ay, wag yung paniwalaan 'yan si Mike Abe. Ano rin 'yan eh, bias rin 'yan. Maka Marcos rin 'yan eh. Alexandro Ligaya, zero vero sa aming sa bukid nun. <laughs> ay, nagtataka nga ako kung bakit nanalo pa ito eh. Oh, present naman ito si Simon Says. Oh. Sana panood niyo yung video mga kabayan. Ano naman po ang inyong mga opinion? Ang ating comment section ay bukas para sa inyong mga komento at reaksyon. Huwag kakalimutan. Do not let your thoughts left unspoken. A citizen of this country. Your opinions matter. Huwag pong mahihiyang magbigay ng inyong mga saloobin, mga kabayan. Siyempre, huwag nyo din pong kakalimutan ni share ang video ito upang inyong mga kaibigan at kapamilya ay maging aware din sa kung anong nangyayari sa ating bansa. Huwag din kakalimutan mag ng like. Hanggang sa muli!